What is culture? Culture describes a collective way of life or way of doing things. It is the sum of attitudes, values, goals, and practices shared by individuals in a group, organization, or society. In Filipino culture, we must understand that our culture is profoundly Christianized. An example of this pervasiveness and influence of Christianity to Filipino culture is how Filipinos value more neighborliness. Ang mga halimbawa nito ay katulad ng bayanihan, pakikipagkapwa-tao o pakikisama. It is said that it is framed through the ethos of the Judeo-Christian tradition. How does it define our moral behavior? French sociologist Pierre Bourdieu has a theory which is called habitus. In his best-known text, Outline of a Theory of Practice, which is established in 1997, is one of Bourdieu's most influential yet ambiguous concepts. He defines habitus as a physical representation of cultural identity as well as the highly rooted behaviors. Habitus also extends to our taste for cultural objects such as art, food, and clothing. It is acquired non-forcefully. By doing the things that we see or experience in our immediate surroundings, we acquire habitus specific to our current location. Since culture differs depending on the place of the people involved, it has its own values as to what is appropriate in that region. Culture can help shape moral conduct in a variety of ways. As a result, when an individual is brought into a particular community, he or she often exhibits moral characteristics unique to that group, a result of having been raised in that manner. Halimbawa na lamang na tayong mga Pilipino pag napunta tayo sa ibang bansa at kung paano tayo makitungo sa ating lugar sa Pilipinas, ay ganun din ang magiging pakitungo natin sa ibang bansa. Every culture has its own perception of moral behavior. A good behavior in a culture may be something bad in another. Let's take burping for instance. Ew. Burping is an unpleasant behavior according to many cultures. However, in certain parts in India, China, and in Bahrain, burping after a meal can be a sign of appreciation and satiety. What is cultural relativism? Respeto sa kultura ng iba. Tinatanggap mo yung kultura ng iba't ibang tao. Nirerespeto mo sila at walang judgment na mangyayari. Oo, dapat nating respetuhin yung kultura ng iba't ibang tao. Halimbawa na lamang yung pananamit ng iba. Parang yung mga katutubong igorot, marami silang kultura. Pero isa sa pinakasikat o sa mas kilalang kultura nila ay yung kanilang kasuotan. Para sa mga kalalakihan, ang sinusuot ng iba ay yung tinatawag nilang wanes o sa mas kilala ng lahat na bahag. Para sa mga kababaihan naman ay yung tinatawag na lufid. Nasa kultura ng mga igorot ang pagsusuot ng wanes at lufid. Ngunit marami pa ring mga tao ang tinatawanan ang kultura nilang ito. Hindi nila alam na may mas malalim pa na kahulugan ang mga igorot para sa pagsusuot nito. Isang halimbawa pa ay yung kultura ng mga tao pagdating sa relihiyon. Maraming mga tao ang naniniwala sa relihiyon. Marami rin ang hindi. Isa ito sa kultura na hinding-hindi matitinag ng kung sino-sino. Ngunit, hindi lahat ng kultura ay dapat nating ikatuwa. Maraming nagsasabi na may kultura ang mga Chinese na kumakain sila ng bata. Isa raw ito sa kultura nila na magpasa hanggang ngayon ay nananatili o may iba pang gumagawa. Ngunit, mariin itong itinanggi ng Chinese Ministry of Health. Ayon sa isang sociologist na si William Graham Summer, the right way is the way which the ancestor used and which has been handed down. The notion of right is in the folk's way. In the folkways, whatever is right. This is because they are tradition, and therefore,
contain in themselves and authority of the ancestral ghost. When we come to the Foxway, we are at the end of our analysis. Isa pa, yung West Philippine Sea na sabi ng mga Chinese, nasa kultura daw nila yung pagmamay-ari ng West Philippine Sea. Kung kaya't, kahit may legal na dokumento na ang Pilipinas na sa atin ang West Philippine Sea, ay patuloy nilang isinasagawa ang kulturang ito. Sa huli, dapat nating respetuhin ang kultura ng ibang mga tao. Ngunit kung ang kultura nila ay lalabag sa batas at karapatang pangtao, dapat natin itong gawan ng paraan upang mapatigil natin ito. Yes, there is an Asian and a Filipino understanding of moral behavior. Let me give you the strengths and weaknesses in moral behavior of Asians and Filipino people. Number 1. Pakikipagkapwa-tao. It is opening yourself to others and feel one with others with dignity and respect. Deal with them as fellow human beings. Dito rin pinapakita yung fairness and justice natin para sa iba. And also our concern for others. Dito lumalabas yung pagiging matulungin natin at pagiging generous natin para sa iba. Tayo mga Pilipino, kilala tayo sa pagiging hospitable natin. Second, family orientation. A genuine and deep love for family. Dito lumalabas yung commitment and responsibility natin para sa pamilya natin. Dito din tayo natututo kung paano mag-honor ng isang tao at paano rumespeto. Sa pamilya din tayo natututo magsakripisyo. Dito din tayo nakakaramdam ng sense of trust, care, and security. Number 3, joy and humor. Kilala ang mga Asians sa pagiging cheerful and fun-loving. Lalo na tayo mga Pilipino. Kahit anong mga pangyayari sa buhay natin, nakuha natin makita yung brighter side nito. We tend to make joke about our good and even bad fortune. To smile even in the most trying of times. Number 4, flexibility, adaptability, and creativity. Kilala tayo sa pagiging flexible. Dahil sa pagiging flexible natin, madali tayo nakakapag-adapt sa ibang kultura. Pag-adapt natin na yun, mas nakakaisip pa tayo ng ibang creative way para ma-absorb natin yon para sa sarili natin. Number 5, hard work and industry. Capacity for hard work given to raise one's standard living of a decent life for one's family. And here are the weaknesses in moral behavior of Asian and Filipino people. Number 1, extreme personalism. Ito yung kahit hindi naman about sa yung topic, magbibigay ka pa rin ng personal interpretation mo base sa emotions mo, which is mali. Ito rin yung nag-thank you tayo pero hindi naman talaga natin kino-compliment yung isang tao. Parang, thank you, pero bakit ganito, ba't ganyan? Parang hindi tayo nakokontento. Number 2, extreme family-centeredness. Yung masyado tayong family-centered, hindi na natin nakikita yung ibang bagay na mas pwedeng makabuti pa sa atin sa condition natin. Number 3, lack of discipline. Relaxed attitude but poor time management. Ito yung mahaba naman yung oras natin, pero hindi pa din natin gagawin kasi masyado tayong relax. Minsan, inaabot na tayo ng deadline. Dito rin pupasok yung pagiging impatient natin. Halimbawa, sa mga pedestrian lane, meron naman tayong mga traffic lights na nagsasabi kung kailan ka pwedeng tumawid. Hindi na natin to hihintayin, tatawid pa rin tayo. And we love to take shortcuts and palusot nga. Number 4, passivity and lack of initiative. Strong reliance to others' fate. Yun nga yung sinasabi natin na proud Pinoy. Kasi yung ibang Pinoy may mga napatunayan na sa iba't ibang industriya. Sports, arts, music, at kung saan-saan pa. Minsan, doon na lang tayo bumabase na kesyo Pinoy tayo, ganun din tayo. Dito rin pumapasok yung pagiging matiisin natin. Bahala na si Batman kung anong mangyayari. Basta, tinry natin. Number 5, kanya-kanya syndrome. Dito yung masyado tayong self-centered, di na natin naiisip yung iba. Masyado tayong competitive. Minsan, hindi na natin na-appreciate yung ginagawa ng iba kasi nakikita lang natin is yung ginagawa natin. And lastly, lack of self-analysis and reflection. Ito yung masyado natin nakikita yung ibang tao, ginajudge natin sila,
Pero hindi natin nakikita yung sarili natin. Hindi natin natatanong na, ito ba, hindi ba natin ito nagagawa? Tayo ba, wala ba tayong mga pagkukulang? Minsan, yun ang mali sa mga tao. Nakuha nating i-judge ng ibang tao, pero yung sarili natin, di natin ma-judge.